Ay, mali. It's a normal day in Ohio. Ohio. Ang lamp, hindi ko siya mabomba. Ako din. Uy! Ano ba yan? May hack! May hack! Binaril ko siya eh! Binaril ko siya eh! May hack! May hack na yan. Nilalapitan siya. May hack! Dami ng health. Salamat. Ang patay na yung Namatay na. Namatay na yung boss. Ayun hack. Yung Ohio boss ng patay na. Ohio boss. Ohio final boss. Namatay na. Sa Ohio final. Ano ba sa inyo? Ang dami lang. Oh! Ba? Magayap. Pupunta tayo. Tos. Alis! Salamat! Matat siya. Ano? Ay, daga! Daga! Tay, daga! Tay! Sa akin yung sniper. RPG. I prefer RPG than sniper. Nyari. Suicide. Masautot niya. Eh, tay, team niyo ako. Saan siya? Turo niyo kung nasaan. Eh, ano? Huwag kayo luwag. Ay, gagis. Dalawa na ko sa Oh, hindi pa. Ay, alam ko na yung hack.